Hello po! So sa videong to, gagawin nating hotspot ang ating cellphone. Punta lang po tayo sa settings. And then, punta lang tayo sa, or pindutin lang yung portable hotspot. At pindutin po ulit yung setup portable hotspot. Sa SSID, so dito tayo gagawa ng Wi-Fi name or network name. Kahit na nung name po. So, halimbawa, love bug. Tapos, sa security, so piliin natin yung WPA to PSK. So, kasi kapag none, so magiging public wifi yung hotspot nyo. So, kahit sino pwedeng kumonek, kahit na hindi mag-enter ng password. So, sa password, dapat 8 characters minimum. Pwedeng combination ng letters at numbers. As much as possible, mag-isip po tayo ng mahirap na password. Sample lang tong password na ginagawa ko. Pero as much as possible, dapat yung medyo mahirap na password para hindi madaling ma-hack. AP band, 2.4 lang sa ngayon ng option. Ayan. Hindi na natin kailangan baguhin yung AP identification. Set it to default lang. Tapos pindutin lang po yung OK at i-on lang po yung portable hotspot. Yan. So, meron na tayong portable hotspot. Pwede natin i-share yung Wi-Fi connection gamit ang QR code. So, kailangan lang scan yung QR code para makapag-connect sa Wi-Fi connection or gamitin yung password na sinet po natin. Okay? One-time data limit. So, dito natin pwedeng kontrolin yung data na gusto or pwedeng natin i-share sa ibang device. So, para makapag-set tayo ng data limit, kailangan lang po na i-on yung data limit. Tapos, pindutin lang yung size at pwede tayong mamili kung 50, 100, 150, 200 MB or custom. Balik tayo sa one-time data limit. Okay, so sa size data limit, halimbawa custom, pwede natin i-type dito yung 1000 MB o kaya 1 gig. 1000 MB is equivalent to 1 gig. So, kadalasan, halimbawa sa Globe, 800 MB yung pwedeng shareable data. So, set lang po natin dito kung more than 200 MB. Tapos, when exceeded, pwede nating set to para ma-notify tayo kung na-exceed na yung data limit na sinet natin para yung ibang device hindi na makapag-connect sa internet or sa Wi-Fi. Kapag only notify, pwede pa rin sila mag-connect. Mano-notify lang tayo na exceeded na. Connected devices. So, dito natin pwedeng iset kung ilan lang ang pwedeng device na kumonect or cellphone na kumonect sa hotspot natin. Pwedeng 6, pwedeng 1, or unlimited. Good luck kung unlimited. Buong barangay. Sa block list, dito nyo pa makikita lahat ng mga devices na binlock ninyo na hindi pwedeng mag-access ng Wi-Fi hotspot nyo. Sa baba nito, makikita ninyo yung connected devices kapag may nakakonect na po. So, test po natin kung makapag-connect ako sa Wi-Fi hotspot ko. Ayan, so kita niyo po yung love bug, yung ginawa kong Wi-Fi name. Tapos, click lang yung connect. And then, enter lang po yung password. At next. Ayan, so connected na. Ayan, so yan, may hotspot na tayo gamit yung cellphone. Alright, so salamat po sa panonood.